Mayong buntag mga ka-Swertras, no? Welcome sa ating channel na naman, Swertras Cebu TV. Okay? So, mga ka-Swertras, kamusta man atong combinations, no? Kamusta man atong guide? Okay? So, mga ka-Swertras, ang resulta, no, sa mga previous days, no, daghan ang bidding mga ka-Swertras. Okay? So, daghan ang bidding mga ka-Swertres, no? So, ang naging na mga ka-Swertres ang atong kompetensya diri is yung bidding mga ka-Swertres, kaya may tinatawag na hearing, no? Mong gitawag na hearing mga ka-Swertres. Okay? So, kung naka-remember po mga ka-Swertres, no? Grabe lusot ang 9, no? Ang 669, 994, ka-Swertres, gabi 010. Okay? So, ang 996 mga ka-Swertres na ito naghihatag pero previous patong at murag pila na ka daw nila bay upat mato tulo na mga ka-Swertres. Okay? So karon mga ka-Swertres maghatag ko combination sa duha ni siya ka combinations mga ka-Swertres, no? Duha ni siya ka combinations. 350 and 340 sa 3D and STL. Okay? So since duha, no, maghatag sa ko yang slide ani sa ganahan mag-slide labi na katong mga viewers sad nato subscriber, no, na sila gitamdan pod na isa sad nga maghatag og nga guide, no, sa YouTube mga ka-Swertres. Okay? So ang atong slide ani mga ka-Swertres, ang atong slide ani is kining 350. Ang atong slide ani mga ka-Swertres is 351. Sa ganan lang ha. 351 and ang 340 mga ka-Swertres, no? Pwede ni siya morning 2 si na 4. So magiging 320. Mura na siya mga ka-Swertres, no, ang ato ang combination. And also mga ka-Swertres, no, nasa ko i-share sa inyo na eskalera, no, eskalera sa katong ganahan o katong ilang gipangita nila is eskalera mga ka-Swertres. Okay? So since ang resulta mga ka-Swertres ay straight nag-double din based sa tong guide is nalapas na siya sa karasa ta pwede mo tayo og eskalera. So ako ang gamit ang atuang guide mga ka-Swertres, no? So previous resulta is naglast na dili double is 849. I mean 320 pala, no? 320. Okay? So dito na ako gikuha ang atuang eskalera mga ka-Swertres. Okay? So akong best ani mga ka-Swertres is kining katong 351 at saka kining 340 mo ni akong best ato ha. So karon mo ni ato ang eskalera mga ka-Swertres, no? So ingat-ingat sa gyapon sa eskalera ha, ka-Swertres, no? Possible ha, possible ta mga ka-Swertres. Okay? So mo ni siya mga ka-Swertres na ako'y for 423 435 654 321 and 675. Okay? So kung nakabantay mo mga ka-Swertres kining nakakulay blue, mo ni ako ang best na eskalera para karong adlaw mga ka-Swertres. Okay? So kini naka ito ako na ni as defend tungod kay nasud gyapon siya sa ato ang guide sa pagkuha sa eskalera mga ka-Swertres. Okay? So akong gibasa niya katuwa to ang 230 na resulta nga dili doble. Okay? Mo na ang atuang tutorial, no? Basta pwede mo ko og eskalera gamit ang atong guide hasta pwede mag-una. Okay? So diri na akong gikuha mga ka-Swertres, no? 230 di ba ang resulta sa previous, nawala siya ng skal, nawala nag double. So diri siya mga ka-Swertres, medyo blurry, ayan. So ang dol na eskalera nakuha nako is kining 234. Okay? So gipangitan ako ang defend niya basid in case, no, mo ni siya mga ka-Swertres. Nakuha na ako ang 435 and also and 675. Dolo na sa si 654.
Basta mga kaswertes ang atuang eskalera na bit na ako mga kaswertes kining naka-blue para kanong adlaw naka-blue. Ha, to all my viewers, subscriber, and labi na sa mga members, naka-blue ang akong bit karon mga kaswertes ha. Pero ayaw pa magkumpiyansa ni mga kaswertres, no? Kay basig molusot ni mga kaswertres, no? Okay, 3 to 1, no? Pasok paghapon na siya mga kaswertres. Ayan. So, yan lang mga kaswertres ang ako ang combinations para sa August 13 at saka 14, no? So, bali tag duha ka adlaw ta diri mag-update mga kaswertres, no? Okay, so pag 2 days mga kaswertres tungod kay naatay hearing mga kaswertres, no? Tungod kay naatay hearing mga kaswertres, muna akong ato ang update is every 2 days, okay? Tungod ka natay hearing mga kaswertres, no? So mo kontak ang ato mong expect ani mga kaswertres ang hearing is anang adlaw dili mga kaswertres, no? So sa duha ka adlaw diha ta mapabos to ang hearing mga kaswertres. Ako na pang-gibanan sa to ang guides. Okay? So mura na siya mga kaswertres to nga to ang guides para nang adlaw. And sa mga nangitas to guides, tutorial na mga nangutana, no, asa dapita mga kaswertres, no, palilang ko og click sa title kining video. Sa description makita niyo nga to ang tanan na link tutorial guide regarding sa swertres, no, sa pagkuha pairing guide, 3D steel pairing guide, combinations, saan pagkuha, andun na lahat mga kaswertres. So ayan, pakilanto na lang ko ninyo. So kana lang mga kaswertres, no, good luck and I hope no na makadaog ta karong adlaw mga kaswertres. Okay, so good luck mga kaswertres sa inyo, good luck and keep safe po kayo, no, always mga kaswertres.